Northwestern University. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Aksyon! Radyo! Hataw! Humahataw ng mga issue at expose. Lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Tulaya aparatang sa to. Action Conrad, ka aparatang natana. At manukok ka. Grabe, ano? Di, wala tayong magagawa mga ka-action. Flu season ang tawag ngayon eh. Ito yung panahon na kung saan pagkarami-rami talaga nagkakasakit. Yung iba, sumasabay doon sa COVID-19 yung iba. May babansag irad sara, may kakaaro kagkabat daya totoo yan, nawawalaan na sa COVID-19. May araw nawawala na trangkaso. May araw nawawala na okok, singa Action Conrad. May araw nawawala na panatong. May araw maniinagam labat. Ay nako. Anyway mga ka-action kahit kami dito sa Action Radyo Hataw o ano man nangyari sa amin lahat dito. Ilan kami narito ngayon mga kaibigan. Handa pa rin kayo maglingkod sa inyo. Nagbabalik po mga kaibigan ng Action Radyo Hataw. Magandang umaga Pilipinas, Maxong umaga Pangasinan. Welcome po muli sa Action Radyo Hataw. Kasama na naman po ninyo mga kaibigan. Kuwadyo na naman sa tuwatan patapatag yun ka-araw. Action ahikam testa na pasyon. At syempre, Master Control pa rin ho natin mga kaibigan. Watan na naman, Action Conrad Alvarez, ang gandatan. Kaiba tayo, mansasakitatan. Ay, nako, ano ba naman yan, Alam nyo kasi mga ka-action medyo, paano ba ito sabihin? Panahon tayo Action Conrad, extreme, di ba? Sobra di ba? Alam mo, nakabasan, ang bata-batalya mo, sobra ng batal. Insan, naniguno yan, kaagawan, sobrang patangmat. Umpoy ka ditan, di ba? Insan, kaluban yan opisina, ang batal-batal. Di ba? Insan, umpoy ka, man CR ka, man banyo ka lante, di ba? Ang patapatang, di ba? Agi, ang tulaya. Sige, hindi bali, unta niya talaga, Unta niya talaga yung panahon natin, Hindi bali, tani, duwaran bulan labat laso na nakikira. 2 buwan na lang ho mga ka-action na titira at mawawalan na rin po yung malamig na panahon po na yan. Kaya samantalahin nyo na ho mga ka-action. Live na live ba tayo mga kaibigan sa 1161 kHz sa inyong mga talapitan, 1161 kHz Action Radio Pangasinan. At tayo po ay naka-live stream din po sa ating mga social media outlets sa Facebook Live at YouTube. Ayan, so si Madam Lailani Malangkil Magno ay nakatutok sa atin ngayon via Facebook Live, Madam Lailani! Musta ka dyan sa may Arizona, USA? Sigurado kung gaano kalamig dito sa may Pilipinas, mas maginaw ho dyan sa may Estados Unidos ho ngayon, Ay, sana'y maayos lamang ang kalagayan po ninyo riyan, Siyempre, samahan na naman po ninyo kami mga ka-action sa paghatid po ng mga pinakahuling balita ko natin sa loob-alabas ng ating himpilan. Kasama po ang ating Action Radio reporter sa pangunuhan at station manager Action Violi Valdez Ferrer na medyo not feeling well din ngayon, bossing. Pagaling ka, bossing, Alam mo naman, last week ako, kaya pahinga-pahinga rin kayo ngayon, madam, Ay, nako. Tulaya. Dakda ko sa problema tayo natin, Action Conrad. Bakit po ba mga kaibigan? Ano bang meron ho ngayon, Eto na naman. Alam ko, sawang-sawa na ho tayo, Pero kailangan pa rin ho natin pag-usapan. Balita pa rin ho ito, Magkaroon na naman ho ng bagong record high na COVID case na naitala kahapon weekend ang Department of Health. Himala, sa kabila ho ng mga warning, sa kabila ng mga babalaw sa inyong lahat na sa mga mayor noon, sa mga leader noon, sa mga tao noong holiday season na hindi porke holiday season huwag kayong umastang mga parang aso nakawala sa mga hawla, di ba?
Angga po tara may aromaksyon konrad, singara bulos si aso, batik-batik ang gadiner, di ba? Ano may agawan nata na, Ayan po mga ka-aksyon, yung balita ho natin kaninang umaga na bumungan ho sa atin kanina mga ka-aksyon. At eto matindi 44% na ho ang positivity rate po mga kaibigan dyan po sa may Metro Manila. Bay, mantakin mo yan Ano ho bang ibig sabihin ng 44%? So ibig sabihin, out of 10 people na suspected na merong COVID-19, 4 po hanggang 5 huriyan, magpupositibo ho talaga. Malaki! Malaki ho mga ka-aksyon. Mataas po yan, Nakakatakot po yan kung titingnan ho ninyo ng mabuti. Ay, nako. Kaya kayo mga ka-aksyon please, mag-ingat-ingat ho kayo, Sa Dagupan City, kahapon, alert level 3 na, Si Action Conrad, di ka pa pinapasok kahapon, munti ka nang di pa ka nasa border. Ay, di ka pala umuwi, Umuwi ka ba? Anong pat ka? Ba, nasibampat ka di board at di mangaldanan ka raman, at inanapan na kay ID? Andun sige, yung iba kasi mga border ngayon, iba mga kwan, especially kapag mag-isa mo lang, dalawa lang kayo doon sa sasakyan, paparahin kayo sa checkpoint, Tapos yung iba'y tatanungan, sir, ID po, sir. Ayan. So, kailangan ipakita ho ninyo, mga kaibigan nyo, mga ID ho ninyo, Bahagi po yan ang ginagawang paghihigpit po ngayon dahil nga po ang Dagupan City ay under alert level 3 na ho, mga kaibigan. Medyo lumulobo rin ang kaso sa Dagupan Antoy, likes for hope Action ko dyan. Antoy, pailaw ni Taytay. Sinasabi natin yun papailawan niya mga yan lalong dadaming kaso ng COVID tayo magagawa mga kaibigan, di ba? Kailangan tumakbo ekonomiya, malakas na ekonomiya pag holiday season, di ba? Ay nako, itong matindi po mga kaibigan, doon po sa lumalabas din na pag-aaral, eto hindi ho porke kayo bakunado na, kayo'y na-boosteran na ho, safe na ho kayo, no? Paalaala ho natin mga ka-action added layer of protection lamang po yung vaccines po na tinuturok po sa atin. Ito si Action Bioli, nagre-reply, sabi nito, may mga friends na ako sa Manila na tinamaan na ng Omicron, vaccinated sila. Nako, Action Bioli, sana maayos po ang kalagayan ng mga friends mo diyan sa may Metro Manila, Action Bioli, totoo naman po 'yun, may mga kaso talaga tayo na itatala, na itong Omicron, Action Conrad hindi naman siya ganoon ka-agresibo na mas nakakamatay, pero mas madali niya ma-bypass kasi itong depensa ng ilang mga bakuna. So, kumbaga ngayon bagamat hindi ganoon ka-potent, hindi ganoon kalakas tong kamandag nitong si Tito Omicron, Action Conrad, medyo nakaka-bypass ito, sa mga security na inilagay ho nitong mga bakuna ho nito. Pero does that mean na itong bakuna ay useless? Ay, no. Hindi naman po sa gano'n, Useful po ang bakuna, mga ka-action. Sabi ko nga na binanggit ko nga kanina, added layer of defense po yan. Karagdagan depensa po ng katawan ho natin yan. Kaya pakiusap sa mga ka-action ho natin, kung may time ho kayo, magpabakuna na ho kayo, Yung mga nagpapabooster dyan, pabooster ho kayo, mga kaibigan. Will you experience adverse effects? Yes, tulad ko, nito nakaraang linggo, di ba? Nag-chill tayo na isang araw mahigit, Action Conrad. Taas ng lagnat natin. Buti niya sa tatay ko, Thank you very much, Dad, At ilan lang po yun, mga kaibigan, sa mga adverse effects na naranasan po natin. Pero ngayon, mag-iba naman ho tayo ng pag-uusapan po natin, mga kaibigan, mga ka-action, Dahil alam ko, sawang-sawa na ho kayo pagdating po sa COVID-19. Pero aguray ka, Ito pala, mga ka-action, nakalimutan ko tuloy, Yung mga opinion ninyo, Kuro reaction, public service announcement, text lamang ho sa ating sun number 0922-852-1161. Ayan po, mga ka-action, 0922-852-1161. Yan po yung sun number ho natin para sa mga ka-action ho natin na nais pong magbigay ng kanilang mga opinion, kuro reaction, reklamo, at public service announcement sa mga bagay-bagay ho na pinag-uusapan ho natin, At marami-rami ho tayo, mga kaibigan, na mga tatalakayin din po ngayon. Although semi-related sa COVID, at least ito naman po ay siguradong kapupulutan ho natin ng aral po rito ngayon. Paalaala pala, bago tayo magpatuloy,
dito po sa may Dagupan City, yung mga malls po rito, mga ka-action, yamang taka-alert level 3 na ho tayo. Yung mga ka-action ho natin dyan, na pupunta ng mall, bibili ho ng mga pagkain, mga iba't ibang pangangailangan sa mall. Ito, Action Conrad, pag ikaw ay pupunta sa mall, sa grocery, sa shopping mart, dalhin mo yung vaccination card mo, hahanapin nila yan. Hanapin nila. Yan ang kuan mo, i-ready mo, Action Conrad, pa ikaw ipapasok sa mga ganyang establishmento, alam mo, kung gagana sana yung kagwapuhan natin, lusot tayong dalawa dyan, di ba? Lalo pag lady guard, di ba? Uy, maganda-ganda naman lady guard. Mas masarap ka, mas para kang mainit na lugaw sa maginaw ng madaling araw. Bagandi, asumpal. Pero hindi, di ba? Hindi ka rin yung mga gwardya ngayon. Sorry po, yan po, magdala ho kayo ng mga vaccine cards ho ninyo, mga vaccine forms ho ninyo, mga ka-action, para tayo ho ay papasukin po dyan sa mga lugar ho na yan. Ulitin ko, bawal po ang bata. Please, please, please. Ang daming nagsasend ng PM sa page, ang daming nagpapadala ng kung ano-ano sa page natin, mga tanong, no? Sir, pwede ba isama yung mga bata, sir? Hindi ho pwede. Huwag ho, mga ka-action, Ay, nako. Sige, balita mo tayo. Wala tayo na balita, Action Conrad, Dapat pala tayong balita. Ay, mamaya ba? Sige, mamaya na lang nga raw, Okay, tulaya. Takalsukin tayo natin, Action Conrad, Okay, tulaya. Eto. Problema na naman to, Action Conrad. Na boss, Okay! Kwanta, no, may walang iluganan na sikat tayo na. Arangal yung may report tayo na niwan kabosan. Action Radio Balitang Bayan, numero 1 morning edition kay Action Joel, mampoy yung si Mama Joel mo din naman. Nabalitaan to, may gas increase, Ito, mga ka-action, Ito po, mga kaibigan, Ito po ang oil price hike po natin, mga ka-aksyon. Ang gasolina, 75 centavos to 90 centavos per liter. Ayan, mamaya ho, malalaman ho natin yung specific po na presyohan po riyan, na magiging pagtaas po netong mga ito, no? Ang diesel, ito, kayong pinakadali ho rito, mga ka-aksyon, 95 centavos to 1 peso and 5 centavos per liter. Mantakin mo yan, At ito, kerosina, 80 centimos hanggang 90 centimos kada litro ho yan. Pagkasakit-sakit ho niyan, mga ka-action. Eto, naglabas na pala. Eto, hindi na estimate itong inilabas itong kung natin, babanggitin natin ngayon, Eto ay presyo na ho mismo. Galing po mismo dyan po sa mga oil companies. Sa ngayon, ang Pilipinas Shell naglabas ho, effective tomorrow, January 11, 6 a.m. Makinig kayo. Kung kayo po'y suki ng Shell, makinig ho kayo ng mabuti, Gasoline, 75 centavos per liter increase. Kerosene, 90 centavos per liter increase. Diesel, piso 10 kada litro. Kanyang si Mama Joel, yung Hilux ba natin, ano yun, diesel ba yun? Ayan, sabihin mo na kay Kuya Will. Bulong na natin kay Kuya Will, magpabakuna. Hindi, manpapultak la. Ayan, Dahil tataas na naman ng piso 10 kada litro ang diesel ho. Sa ilalim po yun ng Shell bukas, Effective 6 a.m. January 11. Nagyan tulay action ko na. Mampoy ang akla, Ito, sunod. Clean fuel. Ito, January 11. 401 naman. Hapon naman to. Ang gasoline, 0.75 centavos. Ang diesel, piso 10. Again. Sakit pillow. Ito, ang Petrogas. May Petrogas ba dito? Wala, no? Nga po, ito, Petrogas. Diesel, piso 10. Again, sakit mat. Gasoline, 0.75. So, yun ang laruan ho riyan, At ang kerosene, 0.90, mga ka-action. Ayan. Ang sea oil, bukas 6 a.m. po magtataas ho ng presyo, mga kaibigan. So, hindi pa ho to fully updated sa iba mga oil companies. Ay, mga ka-action ho natin dyan na gusto mong tumutok doon sa presyohan ng mga krudo ngayon, tutok na lang po kayo sa page ho namin mamaya-maya, bandang tanghali or hapon, Ipapost ho natin doon tong mga listahan po nito mga oil companies na magtataas po ng kanilang mga presyo ho ngayon, na mga kaibigan, Antolay Action Contra, ang sakit but, yung presyo tayo natin na krudo, So, magkano na ngayon, So, ang presyo na ho ngayon ng krudo, pag titingnan mo, 50 something, baka mag-70 pa to, Action Contra,
Ba't di ka nalang itaas sa 100 piso kada litro mga kaibigan, ha? Para wala tayong problema sa mga ganyan. Ano? Total, magtataas din naman kayo. Minsanan nyo na, di ba? Ay, nako. Oy, alas 10:33 pala. Action Conrad, man commercial tini magano. Ompawil. Sa Action Radio hataw sa palaban ng Pilar Paimano. Aksyon Radyo Hataw! Oras ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac! Antibac na antivirus pa! Mga kaibigan, nararamdaman nyo ba na parang di na tulad ng dati ang inyong katawan? Kahit na kadalasang nasa bahay lang tayo ngayon, parang di na kasing lakas ang katawan natin. Mabilis tayong mapagod at mangalay. Mabilis na sumakit ang batok natin pag may makain na mamantika. Mabilis na mapagod ang mata pag nakatingin ng matagal sa computer. Baka sinyalis na ito na kailangan na nating suportahan ng tama at wasong nutrisyon ng ating katawan. Kaya kasamang pag-ehersisyo at tamang pagkain, mag-Centrum Advanced Multivitamins. Alam nyo ba na ang multivitamins na ito ay may lycopene na nakakatulong para protektado ang heart. Vitamin C at zinc, nagpapalakas ng resistensya at lutein para makatulong protektahan ang eyes. Alam nyo ba, ang Centrum Advanced din ay nirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon sa inyong puso, mata, resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Si Alan Ann, ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sed Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, madalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsul, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawa na kayo, magaling to, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsul kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap, lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Star Wax, wax. Star Wax, wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, wax. Kitang na to the max. Star Wax, aya, so number 1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin Dagupan. Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban kasama si Vice Mayor BK Hua at ang Team Belen. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FDEB 128519 Series of 2021. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nanghihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Side Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation
Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay, Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saidanom at Bilay. Panahon na naman ng Kapaskuhan. Taglamig na naman. Tagsakit ng katawan. Kaya naman dapat tag-Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng kalamnan. Sakit ng kasukasuan. Lamig sa katawan. Imasahe ang Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng ulo. Pati nakagat ng insekto. Ihaplos ang Sed Panyawan Liniment Oil. Damang-dama ang init nito. Mabango. Garantisado. Sed Panyawan Liniment Oil. Gawa ng Sed Marketing. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunan. Aksyon Radyo Hataw! Okay, after how many years, Umpapoel sa Aksyon Radyo Hataw. Ganyan talaga mga ka-aksyon, mga commercial talaga rito kasi ang number 1 na AM radio station, pinipilahan po ng mga sponsor. No? So maraming salamat po sa inyong lahat, ha? Sa inyong patuloy na pagsuporta, yung mga nakikinig pa rin sa atin na nandyan, ano? Mga Aksyong Umaga pa rin po. No? Batiin ko naman ang mga umaga, si Madam Lolita Macaraeg, mga Aksyong Umaga sa inyo, Madam. Si Boss Akim De Vera, manbabantay at MPDC Office. Ayan, ha? MPDC sa Mangaldanyawa. MPDC, tama ba? Yung MPDC? Oo. Sige, Maxong Umaga, ha? Ito si Dud Arnel. Naku, si gwapo yan. Saan kagwapuan niya laki? Dito na Dubai, ha? Dud Arnel, ha? Sa isang katarakian niya laki. Dubai, ha? Dud, ay Abu Dhabi o Dubai? Basta yan. Maxong Umaga sa'yo, Dud, ha? Arnel Bautista, sabi niya rito, Dud, gwapo. Morning dyan. Papasok pa lang may work. Ingat dyan, Dud. So, ingat ka dyan, Dud, ha? Sana maayos ang kalagayan mo dyan, ha? Dito medyo maginaw. Ewan ko lang, sigurado maginaw din dyan ngayon, ha? Ingat-ingat kayo dyan, sir, ha? MPDC, Kalasyaw yata yung MPDC kung di ako nagkakamali, ha? Sige, ingat-ingat po kayo riyan, ha? Ito ka man so gagawin nyo natin, ito ka man so kinyo natin. Maaming kabasan, stay safe, at sana masarap po ang pagkain ho ninyo ngayon, mga ka-aksyon. Higit sa lahat, sana may panglasa po kayo. Para po sa ating balita ngayong umaga, mga ka-aksyon, ito ang ating balita. Sakaling mabigyan daw muli ng pagkakataon na makabalik sa serbisyo, una raw sa mga nais pagtuunan ng pansin nating Mayor Belen Fernandez ng Dagupan, ang free access to health o libreng serbisyong pangkalusugan. Maalala na ito ay nasimulan na sa termino ni Mayor Fernandez at nais siyang may pagpatuloy at matiyak na may paabot ito pababa sa mga barangay. Nariyan din ay pinatayong diagnostic center at lying-in clinic na hanggang ngayon ay hindi pa rin anya binubuksan matapos i-turnover sa kasalukuyang administrasyon. Taong 2019 nang matapos ang konstruksyon ng naturang 2-story diagnostic center katuwang Department of Health, ito ay magsisilbi sa ng extension ng Dagupan City Health Office sa paghatid ng mas pinalawig na only health services tulad ng libreng X-ray, ECG, ultrasound at blood test para sa mga mahihirap na mga Dagupenyo. Pahayag ni Mayor Belen, ibabalik po natin yan. Ma-avail ninyo po ang lahat ng serbisyo ng libre. Marami po ang ating masisilbihan. Isa rin sa kinakailangan anya ng Dagupan ang mas pinabilis sa sistema ng isang vaccination kontra COVID-19. Sa pamamagitan nito ng pagdaragdag ng mga vaccination sites at pagsasagawa ng barangay to barangay vaccination activities ang katuwang ang national na gobyerno at private na mga sektor. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ayan, sa MPDC Kalasyaw pala itong si Sir Akim De Vera. Sige, ingat po kayo dyan, ha? Sa may Kalasyaw MPDC, ha? Please take care, please take care. Eto mga kaibigan, nako, nakakalungkot po to, no? Dahil, etong kilala mo, si Goddess Libiran, si DOTR, si Undersecretary, si Goddess Hope Libiran, kilala mo yun? Yung beauty queen, tako. Ninakawan. Alam mo, yung mga alahas niya, nilimas. Kaya alam mo lumimas dito? Abay, eto, Pangasinan Pride, taga Mangaldan.
Mangaldan daw. Taga Mangaldan daw yung suspect, ha? Hometown niya is Mangaldan. Oo. Residente talaga. Native ng Mangaldan pero nakatira ngayon sa Pasig, ha? Oo, siyang lumimas. Eto mga kaibigan, inanunsyo ni Department of Transportation Assistant Secretary, ASEC pala, hindi USEC, sorry, ASEC Gadis Libiran, na ninakawan siya ng pera at mga alahas ng bago niyang kuhang kasambahay habang siya ay nagpapaturok ng kanyang booster shot. Sa isang Facebook post, hindi na iwas ni Libiran na magpahayag ng hinanakit sa kanyang kinuhang kasambahay na pinangalanan niyang Marilu Fernandez. Pankabak mo action Conrad. Pankabandaan mo na hindi na bumalik matapos na magpaalam na bumili ng bawang at sibuyas. Ikabat mo. Sabi niya rito, to quote, nagpa-booster lang ako. Pagbalik ko sa bahay, wala na lahat ng alahas at pera ko. Shout out sa bagong maid ko na nagpaalam lang na bibili ng bawang at sibuyas sa labas kaninang 1:30 PM pero hindi na bumalik, saad ng opisyal. Sinabi ni Libiran na si Fernandez, 55 anyos, ay sinasabing residente ng Pasig City na may ibang pangalan din sa Facebook. Pero ito ay tubong Mangaldan, Pangasinan. Anya, pagkatapos lang daw ng insidente nang malaman niyang may kinakaharap na rin palang ibang reklamo si Fernandez na pagnanakaw. Nakipag-ugnayan na rin si Libiran sa agency kung saan niya inupahan si Fernandez maging sa otoridad para sa agaran nitong pagkakahuli. Ayan, Kaya kayo mga ka-action, ito lesson po to sa lahat, huwag niyong pagkakatiwalaan agad-agad, hindi porke nanggaling sa isang agency, yung maid ho ninyo o yung kasambahay po ninyo, matik mapagkakatiwalaan na ho yan. Hindi ho, may ibang mga tao talaga sumasama, pumapasok sa mga agency ho na yan para ma-widen po, makapang-loko pa ho ng ibang mga tao, mga kaibigan. Teka lang, ipapakita ko kay Action Conrad kung sino yung kung sino yung binabanggit natin, Action Conrad. Ito si Goddess Hope Libiran. Kilala mo yan? Hindi mo kilala? Hindi mo ba nakikita yan, Action Conrad? Hindi pa nakikita, sige, mamaya ikuan na lang natin, Action Conrad, Pero ito, ito yung mukha nung suspect, Action Conrad. Baka ito yung kakilala mo. Alam mo naman, ayan, kakilala mo ba yan? Ayan, Kung pankabat mo tan, Magaldan panimot ni. Kung pankabat mo yung Action Conrad, kabat mo. Yan, taga Mangaldan daw yan. Dito, likas mo, ni Lupay kayo talaga, taga Kinyay, taga may suspect, ni taga Anulid, Anulid. I feel good. I knew that I would not. Okay, ito yan mga ka-action. So anyway, patuloy na akong ginagawang investigasyon ngayon ng mga otoridad. May kinalaman po rito kay anong tawag dito? Yung nagnakaw dito kay ASEC, kaya si Secretary Gadis Libiran. Nilimas, Action Conrad, Oo, ito, nanlimas, Pero ang tanong dito, siguro, may kasabot akong naon na siguro, di ba? Oo, siguro ganito nangyari, nung una siguro, papa-booster lang ako, sabi ni ASEC, di ba? Ay, sige madam, bye-bye, sabi. Tapos tinawagan niya yung mga kasabwat niya, liga na kayo, limasin na natin itong mga dito, mga gamit dito. Nilimas lahat. Ngayon, pagbalik na ni ASEC, nasa gate na siya, siguro nakasalubong niya itong si babae. Ay, ma'am, bibili lang ako ng bawang tsaka sibuyas. Sige, sabi ni ASEC siguro. Wala pa siyang kamuang-muang, di ba? Ayun, biglang takbo, saka lang namalayan ni ASEC na tinakay na pala yung kanyang mga kayamanan, yung mga gold, yung mga alahas, tsaka yung mga pera niya, nung hindi na bumalik ito. Ay, nako, nakakalungkot, Ang dami na bibiktima. Uy, pero teka lang, Magandang umaga pala kay Madam Joan Garimbo, nakatutok sa atin ngayon sa SSS, Madam Joan, bagamat wala ka na bukas dito, syempre, ingat ka palagi dyan, Madam, Hopefully, kung may bagong program ang SSS, ayan, may chat mo naman sa amin, May kwento mo naman para sa mga ka-action ho natin, Ingat ka lagi, Madam Joan.
Ayan ho yung nangyari. At so, it turns out pala mga ka-aksyon na itong tumangay, itong alias Marilu Fernandez pa ito, Aksyon Conrad, patong-patong na rin palang kaso ho nitong ali na to. Ha? Ayon sa NBI mga ka-aksyon, may modus sila na ganyan na ginagawa, no? At eto ho naman ngayon ay tinutugis na rin. Pero syempre dapat may din dito, may share din dapat ng fault dito. Etong Southmade, ano yung Southmade? Yun yung housekeeping services, yun po yung agency, mga kaibigan, na pinasok po nitong alias Marilu Fernandez po na ito, no? Ayan po mga ka-aksyon, ha? So, yari ho kayo rito mga kaibigan, ha? Kapag tong agency na ito, nalaman na wala hong ginagawa, naging pabaya ho itong agency, ano? Kasi first and foremost, itong mga agency dapat na ito ang responsable sa pagkilatis, sa pag-background check ho nitong mga aplikante ho nila. Ha? Yamang trusted agency na ho itong Southmade ho na ito. Tuloy itong Southmade, itong mga medyo big time na dyan sa may Metro Manila, dito sila kumukuha ng mga katulong ho nila mga kaibigan ha? So itong mga katulad ni Asek Gades, sila ho ay nagbabayad, hindi dun sa maid, dun sila sa may agency ho, nagbabayad mga ka-aksyon, netong swelduhan po neto, plus fees, additional fees, di ba? Yan po nangyari dito ngayon mga kaibigan, pero naku, mukhang yari din tong Southmade agency ho na ito, ha? Kaya kayo mga ka-aksyon, eto, paalaala sa lahat, ano? Kapag kayo kukuha po ng kasambahay po ninyo, huwag kayong magpapadala lang doon sa referral system. Pakiusap, ha? Alam ko di ko naman kayo dinidiktahan, pero pakiusap, ha? Huwag niyong idaan sa ganyang referral system. May kilala ka ba, Mars? May mga ganyan, di ba? Mars, may kakilala ka ba na maid? Pwedeng maging kasambahay dito? Ay, oo, Mars. Di ba? Mga ganyang kadalasan, nauwi sa hindi magandang, hindi magandang transaction po yan, mga kaibigan, ha? Kaya kung kayo ho, tinanungan, pare, baka may kasambahay ka dyan na pwede makatulong, ha? Huwag nyo na sagutin, ha? Sabihin nyo, wala kayong alam, ano? Kasi kapag yan, nadali, pati kayo dali. Sayang yung friendship ninyo, di ba? Kaya kung kayo yung maghahanap po ng maid mga ka-aksyon, itong number 1, siguraduhin po ninyo, magsagawa kayo ng thorough background check. Dapat marami kayong character reference ho dyan sa tao ho na yan. Dapat yung mga tinawagan ho ninyo na connected po sa inyong dalawa, mutual dapat, nakakilala sa inyo, nakakilala din sa isa, dapat positive ho yung review ho nila doon sa kanyang ginagawang serbisyo, di ba? That's necessary, kailangan po yan. Hindi naman sa wala tayong tiwala doon sa aplikante natin o doon sa hinahanap po natin, pero that's part of the protocol, sabihin na lang ho natin, di ba? O ngayon naman, kapag kayo ho ay maid naman, kunwari, kayo naghahanap ng trabaho bilang kasambahay, I would suggest po mga kaibigan na dalhin niyo po lahat ng available clearance na meron ho kayo. Police clearance, NBI clearance, ano ba ibang clearance dyan, school clearance, mga ganyan, di ba? Honestly speaking, lahat po ng mga magpapatunay na kayo ho'y walang maruming record, walang criminal record, no? Kasi higit sa kasipagan ang hinaharap talaga ng mga amo ngayon, yung pagkakatiwalaan ho talaga. Yung maaasahan ho talaga mga kaibigan, mga ka-aksyon, di ba? Higit po sa kasipagan, yan po ang harap nila, integrity ho ng isang tao. Alam niyo naman ngayon, mahirap na ho ngayon pag word of mouth lang, di ba? So dapat patunayan ho ninyo, back upan ho ninyo ng mga dokumentong magpapatunay na hindi po kayo syapong na maid, kapag yan po ay ginawa ho ninyo mga kaibigan, nako, makakasiguro, makakasureball kayo sa pag-aang trabaho ho ninyo mga kaibigan, mga ka-aksyon, Ay, nako. Sige, Asek, sana maging maayos ang kalagayan mo, Asek, Alam ko, hindi lang yan yung kayamanan na meron ka, Meron ka pang ibang kayamanan dyan, pero nakakalungkot, nakikisimpatsa ako sa iyo, Asek, dahil masakit din yan. Hindi mo man lang nabanggit kung magkano yan, pero from the looks of it, yung mga binuksan na drawer netong alias Marilu Fernandez na ito, mukhang million na to, Aksyon Conrad. And knowing Asek Gades Hope Libiran, ito ay Aksyon Conrad, hindi to basta-bastang tao, Medyo kwanto, kapag ito'y nagsuot ng kanyang alahas, abay, alahas talaga, alam mo naman nasa riwala balita Balingas Market alahas. Talagang basta talagang talagang kayamanan talaga,
Talagang ito'y kondong talaga mga ka-aksyon. Ay nako, ano ba naman yan? Uy, pero teka Action Conrad, magpapaalala tayo. Dalawa tayong sapat na oras dito ha. Kulang na yung oras natin Inaantay na tayo ni Sir Ree, Mr. Ree at ni Mr. Jesse Perez ha. Ang dalawang alamat, The Living Legends ha. Oo, mabibilis pagdating sa... yun na yun. Ay, nako. Maraming salamat po mga kaibigan sa inyong walang sawang pagsubaybay, pakikinig, pagtutok, pakikichismis na naman po dito sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Nakasama na naman ho ninyo mga kaibigan sa ito at ang patapataging kaaraw Aksyon Ahikam de Sena Pasyon. At sa ating Master Control, nariyan po kapitbahay ni alias Marilu Fernandez, Aksyon Conrad Alvarez. Ay, nako. Sa kalam po ng buo rin sa Aksyon Radyo Pangasinan sa pangunguna ng ating Station Manager, Aksyon Violi Valdez Ferrero. Pero teka lang eto ho pala, paalaala sa mga ka-aksyon. Pahabol, bago tayo magpaalam, Scheduled power interruption from NGCP. Sige. Ito sa kailan ba ito mangyayari? Wait lang check natin dito. Sabado, ayan Sabado, January 15. Nako, eto, 7 a.m. to 5:30 ng hapon. Affected ang mga lugar. Panelco 3, Ordaneta, New Ordaneta, Rosales, Carmen, Tayog 1, Tayog 2 at Umingan Substation at Alcala Substation ng Senpelco. Ayan po mga ka-aksyon ayon dito sa ating nakuha, NGCP po ito, hindi po Senpelco ulit ang may pakanahon nito, magkakaroon ng upgrading projects ang NGCP. Ayan, sige. So maraming salamat po mga kaibigan. Yan na ho yung ating public service announcement. Thank you very much. Bukas magsama-sama na naman ho tayo mga kaibigan, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga sa paboritong programa ho ninyo bago mananghalian, Aksyon Radyo Hataw. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.